Good day dear teachers! So for today's video ay tuturuan ko kayo ng pinakamadaling paraan kung paano i-combine ang contents ng two cells using ampersand symbol. Kagaya ng nakikita po ninyong example, ang pangalan ng estudyante natin ay nasa dalawang cells. Magkahiwalay ang kanyang first name at saka yung kanyang last name. So para i-combine natin ito, para isa lang yung cell na gagamitin natin siya ng ampersand. Yung parang tinatawag nating and or at sa Tagalog. Ayan. Para gamitin natin ito, click lang natin yung equal sign, and then kung halimbawa ay first name yung uunahin ninyo, click nyo lang yung sa may first name, yung ampersand symbol, and then quotation mark. Huwag kalimutan yung space, and then quotation mark again, ampersand symbol, and i-click natin doon sa last name ng ating students. Click enter. Ayan, ganyan lang kadali. Kapag gusto naman natin na yung surname yung uunahin, ganun lang din po, pero pagbabalik na rin lang natin yung cells na itatype natin. So, click natin yung equal sign, simple, and then click yung last name ng ating students. Lagyan natin ng ampersand symbol, quotation mark, at huwag kalimutan yung comma or comma dahil nga surname yung ating uunahin, and then space ulit, quotation mark, ampersand symbol, and then yung cell ng kanyang first. Click enter. Ayan, ganyan lang kadali para hindi tayo mahirapan na mag-retype sa isa ng ating list ng students. So kung kailangan naman doon sa ating data ay yung uppercase yung mauuna or yung malaki ang titik ng letter sa unahan ng pangalan, ganito lang po gagamitan natin ng proper. Click natin yung equal sign, type proper, and then close and open parenthesis. Gagamitan natin yon. Click kung saan yung complete name ng ating gagayahin na pangalan. Then click enter. Ayan, ganyan lang kadali. Para hindi natin i-retype isa-isa hanggang dun sa dami ng hawak nating students. So, itadrag na lang natin yan. Ayan, ganyan lang kadali para yung list natin ay hindi tayo matatagalan kapag magpapasa. Kapag yan lang kailangan natin, syempre, i-hide na natin yung iba para yung list ng ating students ay ganyan na para names of students. Para hindi na tayo isa-isang nag-type. Ayan, sana po ay may natutunan kayo sa ating video tutorial, sa ating Excel for today's video. Don't forget again to please like, share, and subscribe my YouTube channel, Teacher V. Bye!